Hi there everyone! Welcome to Sharina's vlog! For today's video, tuturuan ko kayo on how to make pastillas. Ingredients na gagamitin po natin ay powdered milk and condensed milk. Madali lang po ito dahil paghahaluin lang po natin ang powdered milk at ang condensed milk. It's up to you kung gusto mong ibang brand ang gamitin para sa paggawa ng pastillas. Ako, ang gagamitin ko ay birch tree at Alaska condensed. Shout out nga pala sa 25 subscribers ko. Sana on my next video, madagdagan pa kayo. Pwede kayong mag-like, mag-share, or comment down below kung meron kayong mga suggestions para sa susunod pang mga videos na i-upload ko na pasok sa budget, quick and easy recipe na kayang-kaya nating mga mamis. Halu-haluin ang powdered milk. Halu-haluin din condensed milk. After that, pwede na po siyang hulmahin pabilog. Paikot-ikutin mo po siya sa palad mo. Katulad ng pagpapaikot sa iyo ng ex mo. At saka pagulungin sa konting asukal. Shout out nga pala sa mga subscribers ko. Shout out kay Crescendo Pahayag. Shout out kay May Casas. Shout out kay Ella Casas. Shout out kay Trisha Chanco. Shout out kay Lisa Chanco. Shout out kay Vilma Verdadero. Shout out kay Krisha Shane Pahayag. Shout out kay Krista Chanel Pahayag. Shout out kay Elaine the Rapper. Shout out kay Kate Allen Santos. Shout out din kay Pinkerly the Rapper. Shout out kay Jean Chodoro. Shout out kay Apple Masalio. Shout out kay Luisa Arag. Shout out kay Ricardo Masalio. Hello dyan sa Bulacan. Musta kayo? Shout out po sa lahat na nanonood sa aking vlog. Salamat po sa inyong pagtangkilik. Thank you po sa inyo. God bless po. Ingat po lagi. Okay? Yan. Naubusan na asukal. Nagdagdag. Pagulong ulit ang pastillas sa asukal. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa YouTube channel ko, maaari nyo po i-click ang subscribe button at i-click ang notification bell para updated po kayo sa lahat po ng mga videos na ina-upload ko everyday. At pwede nyo rin pong i-like or i-share. Pwede rin kayo mag-comment sa baba ng video na ito at meron kayong mga suggestions, questions na kaya-kaya kong sagutin. Message nyo lang po ako. At ayan po, nakikita nyo, ito po ang ating finished product. Thank you for watching!